Hey guys, for this video, mag-unbox ulit tayo ng isang item from Amazon. So bago natin buksan tong item na to, sa lahat ng bago sa ating channel, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos. Thank you. So buksan na natin. Scissors. Automobile emergency mobile power supply. Ito yung binili ko sa Amazon guys, kasi for emergency purposes. Kasi last time na flatan ako ay wala akong gamit dito. Hindi uso kasi sa Dubai yung mga vulcanizing shop dyan sa tabi-tabi lang, di ba? Tapos every Friday almost lahat ng garage dito sarado, kaya in case dito pwede natin magamit in case. Buksan natin kung ano nasa loob nito. Teka, ano ba nasa loob nito? Ayan na, ano nasa loob. Buksan. Ayan. Ano ba laman nasa loob nito? Ooh. Ito yung laman niya. Battery to guys, battery or charger, battery charger, power bank pala, power bank. Tapos yung ito sa tire pang bomba na pwede mong isaksak lang doon sa 12 volts. Alam niyo parang sa lighter doon sinasaksak. Then siguro ito yung charger niya. Yung alligator clip na malaki para sa battery kung sakaling in case na malobat yung battery na sasakyan nyo, pwede siyang gamitin pang jump start, cable para sa jump start. Ano mo kasama ito? Manual. Ito yung manual niya. Sige na natin basahin ito. English naman eh. Then, ito mga wires. Ito yung sinasabi ko na pwedeng saksak sa sakyan. Pero pwedeng siya i-charge. Tapos may mga extra cable na kasama para sa phone. Yun lang, walang type C. Tapos natin to. Luma pa ang ano eh, diba, para sa konta to eh, diba, sa mga iPad na luma, iPad ano ba to, iPad, sa mga iPad na luma to eh, diba? Ito pasaksak doon sa charger o sa power bank, dito sa power bank. Tapos ito yung mga pang iPhone, pang Android, kaso wala na yata masyadong nagamit ng Android na ano, diba, na ganitong type ng cable. Tapos yung pang iPad. Then last one is ito yung siguro pump tulad nito, kasama pwedeng mag-pump sa bola. Yan dito, ito yung pin ng bola. Tapos ewan ko kung saan tong iba nito, siguro para sa mga klase na pwedeng bombahan, parang sa mga balloons, diba? Tingin nyo. Okay. Then yun lang ang laman ng ating emergency kit. Ito lang natin siya, emergency kit for sasakyan. Pag-usapan naman natin tong power bank, kasi ito yung magbibigay ng
supply o power supply sa ating air compressor at saka sa para makapag jumpstart tayo sa sasakyan. Usapan natin yung function niya. Ito yung switch niya, power button. Ito yung inlet ng charger. Ito yung output ng charger. Tapos ito naman yung switch para makapagpalit ka ng voltage. Kasi meron dito na kung nakikita nyo is may 12 volts, 16 volts, saka 19 volts. Tapos ito naman, ito yung magsilbing kano kadami yung dito ng charge ng power bank natin. Then ito yung para sa inlet daw ng mga laptop, ganyan. So kung makita nyo, may flashlight din siya. Flashlight yan. Then dito ito emergency hammer, safety hammer siya. Kuwari babasagin nyo yung kailangan yung basagin yung salamin ng sakyan nyo, pwede din siyang gamitin. Okay, tapos balik tayo ulit dito. Makikita nyo dito itong yan, dito natin masasaksak yung mga air compressor natin at saka jumpstart cable natin. Ito sa jumpstart cable natin, ito yung masasaksak nyo dyan. Ito dito dyan para makapag jumpstart kayo ng sakyan. Yan, ganyan lang. May shape naman siya, kaya may tamang pagsaksak naman siya, kaya madaling i-guide kung tama ba yung pagsaksak nyo. May parang shape. Then yung air compressor natin dito rin sasaksak. Hirap naman itong bunutin. Wait nga. Yeah. Hirap bunutin eh. Ito yung air compressor natin. Kung makikita nyo, ito yung sukatan ng PSI nya. PSI. Kung tama na ba yung tamang hangin para sa gulong mo. Ganyan. Mamaya testing natin to. Ito. Pares lang din siya. Sabi ko may shape siya, diba? Okay ba yung shape niya? Sabi para yan. Testing natin kung gumagana siya. On natin. Yan, naka-on na. Press lang natin itong switch natin dito. Pangod na. Malabas ang hangin dito. Try mo natin. Gumagana naman siya. So kung may bola ako dito, papalambutin muna natin siya, tapos bago natin ulit hanginan. May pin kasi dito, diba? Yung kasamang pizza accessories, yun ang gagamitin natin para mapalambot to, tapos mahanginan din siya. Ayan, kung papasin nyo, malambot na yung bola natin. Try natin siyang hanginan gamit yung air compressor natin, tapos nakasaksak siya sa power bank natin. So ang gagawin natin, kunin mo lang itong hose para sa hangin, tapos ikot mo lang siya para ikot lang. Para pasok na pasok yung hangin. Okay na yan. So
Ito na yung pingkot yung bola, diba? Kaya natin gawin. Pumapasok yung hangin sa loob. Ito yung nagkakahangin yung ball natin. So ayan, gumagana naman siya. Natapos natin yung bola. Patayin na natin siya, no? Kasi kita naman natin tumitigas yung bola. Ayan. Nanginin yung bola natin. So, it's working naman, no? So, maganda siyang gamitin kung emergency purposes, maglalagay ka ng hangin sa sakyan mo, ganun, di ba? At napaka-portable pa niya kasi sa power bank lang siya. So, hindi natin matesting yung hindi pa tayo makapag-jump start sa ngayon, pero next time sa next tutorial gagamitin natin to para makapag-jump start gamit yung power bank. So, that's it for today, guys. Sana nakatulong to at nagkaroon kayo ng idea sa mga bagong na-invento ngayon, di ba? Mga portable gadgets, portable katulad ito. Hindi mo na kailangan pumunta ng vulcanizing shop, ganyan, para makupahangin ka lang. Pwede mo ito mabili sa Amazon. Just dalay ko lang yung link sa baba kung saan nyo siya pwede bilhin. So thank you guys for watching. Bye bye.